Okay, welcome sa kusina ni Eguy. Ang lulutuin natin ngayon ay brioche, croissant o cornetto. So, ito yung mga ingredients natin, guys. Water, flour, sugar, butter, egg yolk, salt, and yeast. So, ang una natin gagawin, itong mga ingredients lahat, lagay natin dito. So, una natin ilagay ay ang flour. Yan. Yan, guys. Ayan. Tapos lagay natin yung salt. And then sugar. Ayan. So mix natin. Ayan. So, lagay natin lang yung yeast. So, itong yeast ko, guys, ay fresh. So, ayan. Tapos, mix lang natin. So, lagay natin yung egg yolk. Tapos yung butter. Yan, guys. Ayan. Tapos last na yung tubig. So, lagay natin yung tubig. Yan. Yan. Tapos to, guys, lagay natin sa mixer. So, mix natin. Okay, yan, guys. I-ano natin, i-off na natin yung mixer. Ayan. Yan, ready na yan. Yung ano natin. Tapos itong table, guys, idadust lang natin ng flour, harina. So, kunin natin to. Pero kailangan, guys, ha, malinis yung kamay. Kailangan malinis yung kamay nyo. Tsaka yung table, itong table, kailangan malinis na din to, ha. Para ready na. Ayan. Ininid lang natin siya sandali. Ayan, nanid ko na ng maigi. Lagay ko dito. Lagyan lang natin ng konting dusting din ng flour. Yan. So, ito, guys. Yan. May dusting yan, ha. Ayan. Ito siya. Lagay lang natin dito. Ayan. So, i-refrigerate lang natin siya ng mga about 20 to 30 minutes. Lagay ko muna sa refrigerator. Sa croissant o sa cornetto, nangangailangan tayo ng additional sa ingredients na butter. Itong butter na to, ito ang ilalagay sa gitna ng dough. Yung ginawa kong dough kanina. So, itong butter na to, iaano ko, isi-shape ko siya dito na para pang gitna. So, ito ay galing sa refrigerator pa, matigas pa. Kailangan ko itong ipasmooth dito. I-square. Gagawin ko itong square. Okay, guys. Ito ay additional ingredients, ha. Ito ay 500 grams na butter. Okay. So, guys, itong butter, kinat ko siya, no? Kinat ko siya ng by square. Ayan. Tapos, inarrange ko. Ayan. Ayan, ano lang natin. Tabunan natin ng another, ano, cling wrap. Tapos na yung ano natin, yung butter. Ayan, ayan siya. So, ito, lagay ko muna siya sa refrigerator. Tapos yung nilagay natin kanina ng dough, gawin din natin. So, ilabas ko yung dough. Ito muna ang lagay ko sa ref. So, guys, ito yung dough natin, no, na nakarest na sa refrigerator for about mga 20 to 30 minutes. So, ininid natin. Ayan. Yes. Ayan. So, yan siya. Ito, need lang natin. Kanina, ilagay ko lang to sa gitna. Tingnan nyo, ha. Kailangan malamig to, guys, para hindi didikit. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos ito. Ito, guys, tabo natin dito. Dali, ha. Kasi so, ito, sabon lang natin. Ayan. Yan ang first fold natin. Sasara natin. Ayan. Tapos, inid na naman natin ulit. Ito yung first na ano ko, yung pilo, no? So, ito kasi masyadong malambot siya, guys. Ilagay muna natin siya sa freezer for 30 minutes kasi masyado siyang malambot. Ayan, to the freezer. So, ito na yung ano natin, guys, yung first fold natin, no? Unang tupi ng ano ng brioche natin, ng croissant. Galing itong freezer for 30 minutes. So ilabas natin. Inid natin ulit. Yan. You have to knead it. Knead it, knead it, knead it. Ayan, guys. Pangalawang tupi na, no? Yan. Nito yan. Ito yung pangalawang tupi niya. So, sa pangalawang tupi, ayan. So, yan. Ayan. Ayan yung last na tope. Lagay muna natin sa ref ng mga 20 minutes guys. O 15 to 20 minutes kasi malambot na eh. Oh. Pakalambot. So lagay muna natin sa ref. Minutes sa ref. Ito guys, ito yung galing sa refrigerator. No, kasi nilagay ko muna kasi medyo malambot kanina. So nilagay ko to ng mga 15 minutes. So ito na siya ngayon. So nakatatlong fold na to. Kailangan kong iano na to. Kailangan ko nang gawing croissant ito ngayon. Kasi nakatatlong fold na 'yan. Ayan. Kailangan lang talaga guys na may kunting farina for dusting para hindi siya didikit. So yan. So ito gawin na natin. Hindi madali ang paggawa ng ng cornete, yung croissant. Kasi matrabaho siya, guys. Kailangan siya ng pasensya. Kasi kung hindi mahaba ang pasensya mo, pero madali lang siya, in fairness, madali lang siya. Madali lang siyang gawin. Kailangan lang siya ng may proseso lang talaga siya. Guys, ito may roller ako dito, may measurement. Kaya itong gamitin ko. Ayan. Ito guys, nakat ko na yung first part. So, i-cut na natin. I-form natin ng triangle para sa croissant. Kakat natin dito. Yan. Tapos ito. Ayan, guys. So, ito na yung croissant natin, no? Yan. So, gagawin na natin to. Yan. Yan. So, ito guys, ipo-fold natin. Since maraming sobra dito, pwede natin itong ilagay sa gitna. Dali. Kasi sayang din kasi yung sobra, di ba? Yan o. So, ito, kakat lang natin dito. Cut natin dyan. So, yan. Papahabain natin ang croissant. Yan. Pwede natin itong ilagay sa gitna, guys. Para, yung cut, na-cut. Yan. Yan. Wait lang, pwede likin yung dot. Ayan. Pwede natin lagyan sa gitna ng konti. Kasi sayang din kasi yung yung sobra. Kaya ang gagawin ko dyan, ganyan. So, diba? Ayan. Ang croissant natin. At saka guys, itong mga maliliit na sobra, kasi ito naman ipambahay lang, pangkain lang naman namin. So, nilagay ko, kasi sayang din kasi itapon, di ba? Pero kung gusto nyong wag nang ilagay, pwede nyo nang itapon din. Ako kasi nasasayangan ako, kaya nilagay ko sa gitna. Para makain, di ba? Kasi homemade lang naman to eh, di ba? Siguro kung business na, wag nyo nang ilagay. So, sa akin, yan, nilagay ko sa gitna. So, ganyan. So guys, itong cut na to ay pa-square to siya na brioche. Kasi chocolate ang ilagay ko dyan. Ito. Yan. Ito ilagay ko yan. Chocolate yan. Kaya ang style nito pa square. Guys. Ayan siya. 1, 2. Ito guys, gawin kong i-roll ko siya. Lagyan ko ng chocolate. So ito yung chocolate. Lagay ko dito. Yan. So roll natin siya. Yan. So, another chocolate. Yan. Roll. Tapos yan. Ayan. Yan siya, guys. So, yan ang beauty niya. So, ito guys, iba din ang style nito. Iro-roll ko to. So, ganito yan. Ayan. So, yan guys. So, ito. Kakat ko. Ganyan. Kasi every brioche kanya-kanya naman ang style, di ba? So yan, style ko rin yan. So ito, pwede din lagay natin din yan. Diyan. So ito guys, sarili kong ano to, sarili kong style. Lagyan ko lang ng konting pasa sa ibabaw. Pang ano lang sa kanya, pang decorate. Kasi plain din ito na brioche na croissant. Pero roll yung style niya, iba. So, i-decorate ko lang to. Ganyan. Kasi nasa sa inyo naman kung paano lutuin, diba? So, ayan guys. Okay guys. So ito na yung ano, yung finished product ko ng ano, ng croissant ko. Iba-iba yung style niya. So ito, ang gawin ko nito, ito ay ordinary na croissant. Ito naman, lagyan ko to ng crema di pasticceria o cream pastry. So ito plain lang. Ito naman ay chocolate. So ito ay pasas. So plain lang yan, rounded lang yan, pasas ang ibaba pang decoration lang. So, ito yung nagawa ko ngayon. So, ang gawin natin, i-brush na natin ng egg wash. So, ito i-brush natin, ay ito ay isang itlog lang at 3 tablespoon na gatas. So, yan. Liquid na gatas. So, i-brush lang natin. Ayan. Kasi kailangan pa itong ano guys ha, ipatubo. Ayan. Okay guys, ito na brush ko na ng egg wash. So yan. Yan na siya. So patutubuin natin ito ng 1 hour. So hanggang mag-double yung ano niya, mag-double din yung size niya, yung laki niya ng croissant. Saka natin lutuin. So hintay tayo ng 1 hour guys. Okay guys, so sa croissant ko at saka cornete, ayan guys, tumubo na. Yan, tingnan nyo kung ano yung ano niya. Elasticity. Yung tubo niya, di ba? Yan o. Tubong-tubo na siya guys. Ang ganda. Ang ganda ng pagkatubo niya, no? So, ito. Ito, dalawa to kanina. Nasa freezer na yung isa. Kasi hindi naman kayang ubusin. So, ang ibibake ko ngayon, ito siya. Itong tatlo. So, to the oven tayo. Kasi yung oven, naka-on na siya, guys, ng 1 hour. So, sinit ko ng 160 lang degrees yung init. So, 160 lang yan. So, bake natin to ng 15 minutes. Ayan, guys. Ay, init. So, ayan. Bake natin ng 15 minutes. So, yan guys, wait natin ng 15 minutes. Pag naluto na yan, isunod ko to at saka ito. Kaysa tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda ng pagkatubo niya, no? Ganda. So, pati ito. Tingnan nyo. Diba? Oh, yan. Yan ang tamang, ano, alsa ng harina, ng liebito, ng yeast. So, mag-try kayong mag-bake. Mag-try na mag-try. Kasi mape-perfect din nyo. Tsaka gayahin nyo lang yung video ko para makaluto kayo ng ganito. Okay, wait natin ng 15 minutes, guys. Okay, guys. Luto na yung ano natin. Yung croissant, yung una kong niluto. Yan, ito. Kita ko. Ay, ang init. Pero guys, yung kuturan niya, yung pagluto, yung minutes niya, kanina, naset ko ng 15 minutes, pero hindi siya naluto ng 15 minutes. Umabot siya ng 35 minutes kasi 160 degrees lang yung init niya. At saka nilagay ko sa, ano, sa medyo baba. Kaya yung kuturan niya ngayon, ito, is 35 minutes. Yan, 35 minutes yan. Isunod natin tong dalawa. Ilipat ko lang to sa ibabaw. Ayan. Ito guys, lagay ko sa baba. At saka ito sa ibabaw. Ayan. So, set natin ng 30 minutes. Kasi kanina 30 minutes yun eh. So, yung init niya, is 160 degrees din. So, let's wait. Yan, hintayin natin guys ng 30 minutes. Okay guys, yung pangalawa kong ano, salang ng cornete, ayan. Luto na. Kaya off na natin yung oven. Yung lights lang ang natira. Iyan na siya guys. Natin. Yan guys, oh. Ganun lang niya. Tsaka ito yung pangalawa. Ayan. Yung pangalawa guys. Okay. Okay. Try natin. Yan yung brioche ko. Ayan. Napaka-sofichi. Diba? Yan. Napaka-crocante niya, guys. Yummy. And also the cameraman. And also my dogs. Like it very much. Yummy. Susubukan natin tong bread ko, yung croissant, na chocolate. Ito yung sa chocolate. Ayan. Napaka-soft niya. Yan, guys. So, you have to look inside. Ayan siya. Yung chocolate. Yan. So, ito naman. Ayan siya, guys. Napaka-soft niya. Ayan. Wow. Tingnan niyo. Napaka-soft. Ayan. So, that's it. Tikman natin. Napaka-soft. Napakalambot. Mamaya. Kain din natin sa cameraman. Tikim-tikim. Mainit-init pa, guys. Kaya, to my dogs. Titikim din sila. Ayan. Okay, so guys, thank you for watching Kusina ni Eguy. Please don't forget to like, subscribe. So, thanks for watching. Sa sunod na video ulit.